guys, mag-steam tayo, ay mamarinate tayo ng boneless pork. Ayan, boneless pork. Ayan, simple lang. Simple lang yung kanilang lang pagmamarinate. Ito, kailangan ng asin, pepper. Ayan, dalawang klaseng pepper yan. May white pepper and black pepper. And, ito, rosemary, dry rosemary leaves, herbs tawag nila dito, halo-halo, ito, pampabango, so yan lang, yan, lalagyan natin ng asin, nakaano ako, tagalin muna natin, lagyan muna natin ng asin, yan. Itong asin na to is the pink salt. Himalayan salt. And guys, yan. Boneless pork. Para ito mamaya. Mamarinate ko muna. Kunti lang nalagay. So, lagyan natin ng rock salt. Ayan. Ganyan lang. Konti, tapos white pepper, paminta, sa ibang class to eh. Tapos ito, black pepper. Yan. Ganito kasimple lang itong luto ng Chinese. Ato, tsatsansain na lang. Pwede naman isang spoon. Lagyan natin ng spoon para makita natin. Yan guys, yung herbs nila, yan. Pwedeng lagyan ng isang ganyan lang kasi konti lang din naman yung pork bone ko. So, isang kutsarita lang ilalagay ko yan. Ayan. Marami pa, half lang siya. Pwede na. Hindi ko nilagay lahat, half lang. Kasi pambabango to, herbs, tapos, ayan, mix na lang natin, ganyan, isusok ko siya marinate ko ng 1 oras, mamaya, sako lang i-fry. Ayan. Okay na yan. Ganyan. Mamaya, papakita ko sa inyo po kung paano ko po ipiprito. Ayan, ganito lang yung aking pagsok ng boneless chop. Ayan, boneless pork. Ayan, herbs, pampabango ng lutuin. Pwede ito lalagay din sa chicken wings. Tapos black pepper. Yan, dalawang klase at saka ito. Salt. Pink salt. Himalayan siya galing. O, pwede rin sang rock salt. Ayan, guys.
Mamaya tong oil, gagamitin ko pang fry mamaya dito. So, isusok ko muna siya ng 1 hour. So, dyan muna kayo guys. Yan, sok ko muna siya ng 1 hour. So, mamaya ko na lang ipiprito, papakita ko na lang siya mamaya.